Ano pong siraan to, sir? Oh, Mahina umikot, sir. mahina. Oh. Sige nga po, testing po natin. Ay, sa akin dyan, guys. Sak. Pag walang laman, sir, na maganda naman yung ikot niya. Pag may laman, kahit ilang piraso lang na mabagal yung ikot. Ayun na po, yung saklaan. Okay na? Sige po, pakikisaksak po. Yan. Sige po. Pag ano po, Pag may laman, hindi na po makaikot. oo, pag may bagal na yung ikot niya. Sige po. Makikitanggal na lang po, sir, ng saksak. Pakitanggal ng tornilyo. Tornilyo. Manpil po to, sir. Opo. Ngayon po, guys, nandito po tayo sa Manpil. Nagawa po tayo ng wash machine na camera. Twin top po. Ang problema daw po ay pag may laman, hindi daw po naikot ng maganda. Yan. Yan po yung kanyang pulsator. Okay naman po yung pulsator niya. Yan. I-check po natin maigi kung anong problema. Ilang taon na po to, sir, sa inyo? Bali, si kanan yan, boss, nabili ko. Second hand po. Isang, hindi pa pa ng taon mo. 6 na buwan. Wala siyang adjustment. Yung kanyang gear case rekta, bali totally hindi talaga bibitaw. Ngayon ang pump belt niya ay medyo ano na, upod na, makikiawak. Screwdriver. Malaki ito, sobrang laki. Ang bigat na.
Pero pinaglalaban niyo pa rin mo siya, hindi na. Ba? Mga ilang araw niyo na siya hindi ginagamit sir. Isang beses. Isang linggo sir. Ngayon, ginagamit pa rin ako. Kaso pag may laman po siya, parang hindi ko siya makano. Parang mabagal ako. Hindi ako nga. Ibang klase yung pagka-design niya eh. Wala siyang adjustment. Kunin mo yung ating tick. Dalawa, yung tick. Ilaw-ilaw. Masakit. Hindi ko kita. Sana ikinabit sa inyo. Ha? Sala. Kaya mauubos. Sala ang puli. Ikot? Hindi, ito yung alignment niya. Yan ang tama niya. Ngayon, yung pinaka-bakal niya talaga rito, yung pinaka-puli niya, iba na. Kaya ang nangyayari dito, disalignment lagi. Yan, nakikita mo yung pinaka-ano. Yun, yung pinaka-shafting niya. Dapat siya, yan o, yan ang tama niya eh. Yan ang talagang alignment niya. Kasi kanina nakaangat sa'yo, kaya yung pinaka-pump belt mo nakaganon. Nakaganyan, kaya nauupod. Kaya napupot-pot. Oo. Yan ang ano nito. Ang ginawa lang ng Para Siguro. baka sumikip siguro. hindi, ang ginawa lang nito ng siguro nung nagbenta sa'yo, technician ba yung nagbenta sa'yo? Opo, gumagawa din sila ng Oo. Ginawan lang ng paraan. para Oo. Para lang mabenta o gumana. Kung itataas natin to, mag-uupod na mag-uupod. Yan, kung titingnan mo itong pinaka gear case mo, pag tinaas natin to, is alignment yan. hindi yan bali yung adjust niya. Mahirap lang talagang dumukot.
natin. Sasaksak. Sige po. Ito rin. Sige, kukuha muna ako ng ano. Diyan ka lang. Okay, hindi na kaya pipigilin. Testing po natin na may tubig, na may ano sir, na may kahit mga ano, Tamis. yung kahit masaha. Ayan po, ito po ay lumog na, size 30. Nagpalit po tayo na kanyang ano. Sige po, napalagyan po natin ng ano. Saan po yung tubig? Lalo mo na yung mga gamit natin. Okay na yan. Screwdriver na lang. Balik mo na lang. Puti yan. Ito sir, pag maglalaba po kayo, always po dapat nakababa ito. Kahit magka-dryer, dapat po nakababa lang. Hindi na kaya ang ano yan, pigang-piga na yan. Yan, pigang. Yan po guys, ito po, pump belt lang po yung ating pinalitan. Lumuwag na po. Lumuwag na po yung kanyang pump belt. Nagpalit po tayo ng size 30. Yan po, okay na po guys.